4 real lang, nasa 5 real lang. Nasa ano lang yan, nasa 70 per kilo. Oh, tapos ito, ganun din, oh, mura, oh. Yan, oh. Pati yung ito, tagdos lang po, oh. Ito, medyo mahal to, 10 real. Yung sibuyas, tingnan nyo yung sibuyas, oh. 4 lang yan, oh. Patatas, 4 lang. Tapos ito, oh, ang laki, oh. Ang laki niyan, guys. Tag-3 lang per kilo. Walang alak yan, non-alcohol. Bawal alcohol dito. Yan. Yan yung magandaan dito. Tapos itong manok, makakabili ka ng pinakamura lang dito. Ito, 5 real lang to. Sa atay ng manok. Ito, 6 real lang to. Tapos itong buo, 16 real. Oh. Ayan, oh. Mura lang, di ba? Yung itlog ngayon, 20 real. Mahal yan. Ito, sabon, oh. 45 real. Isang tabo. Tubig. Non-alcoholic yan, guys, ah. Bawal dito yung alak. Ayan, oh. Alcohol free. Yan. 7 real isa. Diba? Ganyan ang buhay dito. Bawal alak dito. Barbican. Turia lang, oh. Gusto mo pakalasing pero walang alcohol. Non-alcohol yan. Bawal dito yan. Yung bigas, mahal to. 29 real. Mahal to. Jasmine rice. 7 lang yung tubig, oh. Quality. May Korean din dito, yun. Korean. Pampasakit sa puwet. Panting, 7 lang.